Pagsisimula ang ating kwento sa Zinyun Sect kung saan makikita ang pangunahin nating tauhan. Siya ay nakaluhod at pinarurusahan ng kanyang master sa kadahilan ng nabigo siya sa kanyang misyon na nauwi sa pagkaagaw sa kanya ng importanteng elixir at pagkawasak ng kanyang dantian. Sa nangyaring ito ay tinanggal siya sa Zinyun Sect at hindi na maaaring tumapat kailanman sa Zinyun Mountain. Ang pangunahin nating tauhan ay si Yechen. Nais pa sana niyang ipagtanggol ang kanyang sarili sa nangyari subalit pinigilan siya ng kanyang master at sinabi na isa na lamang siyang basura na gumagawa ng maraming dahilan para manatili sa kanilang sek. Tatlong araw bago mangyari ang sako na si Ye Chen ay bumaba sa Zinyun Mountain para gawin ang isang misyon na pagbabalik ng importanteng elixir sa Zinyun Sek. Subalit nang pabalik na siya sa kanyang master ay may bigla na lang umatake sa kanya sa hindi malamang lokasyon. Agad naman napahinto si Ye Chen sa kanyang pagtakbo at kinakabahan na tinanong kung sino ang may gawa nito sa kanya. Sa kabilang banda naman ay nakangiti ang hangal na umatake kay Yen Chen. Maya-maya pa ay lumabas na ang hangal na nagtatago sa likod ng puno at nagpakilala siya na si Luzi na kabilang sa Chin Yun Sek. Sinabi ng hangal na ibigay na ni Ye Chen ang elixir sa kanya at hahayaan niya itong mabuhay at walang mangyayaring masama sa kanya. Sa sinabi ng hangal ay kinakabahan na hinawakan ni Ye Chen ng mahigpit ang elixir at ang kanyang sandata. Inilabas na ni Yechen ang kanyang espada upang humanda sa mga pwedeng mangyari at sinabi niya sa hangal na kung nahihibang na ba ito. Agad namang inatake ni Yechen si Lucy subalit nang malapit ng tumama ang kanyang atake ay bigla na lamang itong naglaho sa kanyang harapan. Kitang kita sa mukha ni Yechen ang pagkagulat sa bilis na paglaho ng hangal at maya maya pa ay walang ano-ano itong sumulpat sa likuran ni Yechen at inatake siya nito gamit ang kanyang pamaypay. Subalit agad naman itong napansin ni Ye Chen at naiwasan ng mabilis ngunit rin siya ng bahagyang hiwa sa bandang leeg. Sa isip-isip ni Ye Chen ay kung hindi siya agad nakaiwas sa ginawang atake ni Lucy ay malamang malala ang kanyang sinapit. Matapos makaiwas ni Ye Chen ay hindi na nagpatumpik tumpak pa ang hangal at sinundan agad ito ng mabilis at sunod-sunod na palm strike. Sa ginawang atake ng hangal ay hindi ito agad naiwasan ng ating bida kaya naman sulido niyang sinalo ito na agad naman siyang napatalsik sa dikalayuan. Sa iisip-isip ni Yechen ay kayang-kaya siya nitong paslangin kahit anumang oras ngunit pinaglalaroan lamang siya ng hangal na si Luzi. Sa inis ng ating bida ay agad niyang sinugod si Luzi at nagpakawala ng mga atake subalit sa mga ginagawang atake ni Yechen ay mabilis lamang itong naiiwasan ng hangal na si Luzi. Hindi rin nagtagal ay seryoso ng umatake si Luzi na mabilis na nagpatalsik sa sandata ng ating bida. Pagkatapos ng ginawang atake ni Luzi ay nilabas niya na ang kanyang aura upang atakihin muli si Yechen. Maya-maya pa ay ng na nga siyang inatake nito na agad na pumaikot sa kanyang buong katawan ang malakas na aura ng hangal at sinundan pa ito ng destroying spring finger na sulidong tumama sa tiyan ng ating bida. Ang sulidong pinakawalang atake ni Lucy ay nagdulot ito sa pagkabasag ng dantian ni Ye Chen. Dahil sa pagkabasag ng dantian ni Ye Chen ay agad naman siyang napasuka ng dugo. Si Chen na nagtamo ng matinding pinsala dahil sa pagkabasag ng kanyang dantian ay naiinis sa kanyang sarili dahil pinaglaruan lamang siya ng hangal at mabilis na natalo. Habang nanghihina ang ating bida ay tuluyan nang ang nakuha ng hangal ang importanteng elixir at agara naman niyang iniwan ang ating bida na unti-unti nang nawawala ng malay. Bumalik ang kwento kung saan sinasabi ni Elder Wu na tatlong araw na siyang walang malay at kanyang inaalagaan dagdag pa niya ay sapat na ito para siya ay umalis na sa Zinyun Sek. Sa hatol ng kanyang master ay labis naman ang pagkadismaya ng ating bida dahil dito na siya lumaki simula noong bata pa siya at ngayon ay mapapatalsik lamang siya dahil sa isang misyon na hindi niya napagtagumpihin. Tuluyan nang ang iniwan ni ng ang kanyang master at habang naglalakad siya pababa ay makikita na pinag-uusapan siya ng mga hangal na disciples sa nangyaring pagpapatalsik sa kanya ng kanyang master sa Zinyun sect. Maya-maya pa habang pinag-uusapan siya ng mga ibang disciple ay may isa pang hangal na tumetawa ang dumating at iyon ay si Jaukang na kabilang naman sa mga disciple ng Zinyang Sek. Pinati siya ng hangal na si Jaukang na may boses na mapang asar. Nang makita ni Yechen ang pagdating ng hangal ay nabigla siya dito dahil ang hangal na si Jaukang ay inggit na inggit sa kanya mula pa dati. Ang hangal na si Jaukang ay agad na tinanong si Yechen kung saan siya pupunta at bakit mukhang malungkot ito. Hindi naman ito pinansin ng ating bida dahil alam niya na mga aasar lamang ito at walang magandang sasabihin kaya naman agad niyang nilampasan ang hangal. Sa ginawang di pagpansin ni Yechen sa hangal ay hinawakan siya nito sa balikat at pinigilan siya nitong umalis. Si Zhao Kang ay inasar ang ating bida na may nakakalukong itsura at sinabi na wala na itong kwenta ngayon at basura na lamang sa Zinyun Sek. Sa sinabi ng hangal na si Jau Kang ay gusto na sanang patulan ng ating bida ang hangal ngunit nagtimpi na lamang ito at sinabi na tigilan na siya kung wala namang magandang sasabihin. Nagpatuloy pa din ang hangal sa panglalait sa ating bida at inutusan pa niya ito na lumusot sa pagitan ng kanyang mga hita at gagang palaan paniya ito ng mga spirit stone na magagamit niya sa pagalis ng Zinyon Sek. Sa ginagawa ng hangal kay Ye Chen ay wala naman siyang magawa dahil sa kasalukuyan ay wala pas siyang sapat na lakas upang turuan leksyon ng leksyon ang hangal. Ang mga disciple na naroon din ay sinabihan ng hangal na si Zhao Kang na sumusobra na ito sa mga pinaggagawa niya kay Ye Chen. Sa sinabi ng mga disciple ay binigyan lamang ito ng matalim na tingin ng hangal na si Zhao Kang na agad naman na natakot ang mga hangal na disciple kaya naman hindi na sila nang ialam pa. Ang hangal na si Zhao Kang ay tinanong muli si Ye Chen kung lulusot pa ba siya sa pagitan ng kanyang mga hita o hindi na dahil sayang naman daw ang mga spirit stone na kanyang ibibigay. Habang pinipilit ng hangal ang ating bida ay may isang babae na naglalakad papalapit sa kinaroroonan ni Ye Chen at ni Zhao Kang. Sa paglapit ng babae ay agad naman itong napansin ng isang disciple at napasabi na si Sister Jinning Shuang. Pagkabanggit na pagkabanggit ng pangalan ng hangal na disciple ay nagsiling una naman ang mga iba nitong kasama at lahat sila ay manghang-mangha sa kagandahan nito. Si Jinning Shuang ay isa din sa mga disciple ng Xinyang sect na pinapangarap ng mga kalalakihan sa Xinyun sect dahil sa angkin nitong ganda. Napatigil ang hangal na si Jiao Kang sa ginagawa nito nang makita niya ang kagandahan ni Jinning Shuang na palapit sa kinaroroonan nila. Agad niya itong nilapitan at binati subalit patay mali siya lamang si Jinning Shuang na nilampasan ang hangal. Napahinto si Jinning Shuang sa nakatalikod na si Yan Chen at wala itong masabing ngunit kita-kita sa mukha nito ang labis na kalungkutan. Ang ating bida na nakatalikod ay wala din mas abe dahil mayroon silang nakaraan ni Jining Shuang kung saan sila ang golden boy at jade girl ng Xinyun Yun noong mga panahon na hindi pa nababasag ang kanyang dientan. Hindi na lumingon si Jining Shuang at nilampasan na lamang si Ye Chen habang sinasabi ng mahina ang mga kataga na mag ito kung saan ka man dadalahin ang tadhana. Si Ye Chen na nakarinig ng sinabi ni Jining Shuang ay agad naman niya itong tinanong kung naaawa lamang ba ito sa kanya dahil hindi niya kailangan ng awa kailanman. Sa tanong ng ating bida ay walang kahit anong isinagot si Jining Shuang at nagbigay lamang ito ng walang buhay na ekspresyon. Maya-maya pa ay nagpaalam na si Ye Chen kay Jining Shuang ngunit hanggang sa huli ay wala itong sinabi at tiningnan lamang siya nito na may lungkot sa mukha habang naglalakad palayo. Tuluyan nang ang, ang nagdisas na umalis si Ye Chen para tahakin ang sarili niyang landas bilang isang normal na nilalang. Sa kanyang paglalakbay ay inabot na siya ng gabi kaya naman naisipan niya munang magpahinga. Habang nagpapahinga si Ye Chen ay biglang pumasok sa kanyang isip ang mga alaala ng nakaraan kung saan masaya pa siya kasama ang mga kaibigan niya habang inaalagaan at tinuturoan sila ng kanyang master. Habang nag-iisip si Ye Chen at nakatingin sa liwanag ng buwan ay may biglang dumaan na pabagsak na bulalakaw malapit sa kinaroroonan niya. Agad itong napansin ni Ye Chen dahil malaki ang posibilidad na ang pabagsak na bulalakaw ay naglalaman ng maraming kayamanan. Kaya naman agad itong tumayo at pinuntahan ng ating bida. Sa dikalayuan ay tuluyan nang ang bumagsak ang bulalakaw. Ang bumagsak na bulalakaw ay tinatanaw ng ating bida sa malayo ang naiwan nitong nagliliyab na apoy. Pinagmamasdan itong mabuti ni Yechen at sa kanyang pagtingin ay laking bulat niya nang mamukon niya ito. Ito ang ancient true fire na tanging mababasa lamang sa mga alamat. Lumapit pa ng kaunti si Yechen at manghang mangha siya sa kanyang nakikita na para bang may buhay ang apoy sa kanyang harapan. Sa labis na pagkainteresado ni Ye Chen ay tuluyan na nga siyang naglakad papalapit sa misteryosong apoy. Ang ating bida na papalapit pa lamang at hindi palubusang nakakalapit ay agad nang tumalon patungo sa kanya ang misteryosong apoy. Sa pagtalon ng misteryosong apoy ay agad naman niya itong sinalo gamit ang kanyang mga palad at manghang siya sa kanyang nasasaksihan dahil para bang naglalaro ang misteryosong apoy sa kanyang mga kamay. Hindi rin nagtagal ang apoy na kanina lang ay parang naglalaro ay bigla na lamang naging kulay ginto at dahan daw ang pumasok sa kanyang daliri. Ang misteryosong apoy ay nagpaikot-ikot sa kanyang buong katawan na para bang dumadaloy ito ng malaya. Ang ating bida ay gulat na gulat ng maramdaman din niya na ang kanyang nawasak na dantian ay unti-unting nabubuo sa di lamang dahilan. Nang makumpirma na nga ng ating bida na nabuo ng muli ang kanyang dantian ay nakahinga na siya ng maluwag. Si Ye Chen akala ay tapos na ang mga pangyayari ay bigla na lang nakaramdam muli ng pagbabago sa kanyang dantian. Hindi din nagtagal ang dantian ni Ye Chen ay bigla na lamang nag at pinalibutan ito ng mga gintong kidlat na naglalabas ng malakas na enerhiya. Dahil sa nangyaring pagbabago sa kanyang dantian ay namilipit si Ye Chen sa sobrang sakit na kumalat sa kanyang buong katawan at kasunod nito ay nakadapa siyang bumagsak sa lupa na hingal na hingal, pawisan at makikita din ang pagbabago ng kulay ng kanyang mata na naging kulay ginto. Ang true fire na pumasok sa katawan ng ating bida ay binuksan ang kanyang divine sea of consciousness at pina-expand ang elixir field ng ating bida. Ang mundong kinabibilangan ng ating bida ay may anim na cultivation level at tinatawag ang mga ito na chi condensation, foundation establishment, core formation, void soul, half step heavenly immortal, at ang huli ay ang heavenly immortal. Ang true fire ay makikita na nakalutang sa ere habang mas lalo pa nitong pinapalawig ang divine sea of consciousness ng ating bida. Ang Divine Sea of Consciousness ay makakamit lamang kung ikaw ay isang martial artist na nakatapak na sa half-step heavenly immortal ngunit dahil sa maalamat na apoy na aksidenteng nakuha ng ating bida ay agad niya itong nakamit. Maya-maya pa ang walang malay na si Ye Chen ay bigla na lamang nagkaroon ng reaksyon ang buong paligid na parabang ang lahat ng inirhiya ay hinihigop nito patungo sa kanya. Tumutang ang kanyang katawan at bigla na lamang itong naglabas ng napakalakas na aura senyales na tuluyan ng naactivate ang true fire sa kanyang katawan. Matapos ang makapanindig balahibong kaganapan ay unti-unti na rin nawala ang malakas na aura ng ating bida at bumagsak na ito sa lapag ng walang malay. Kinabukasan sa isang silid ay makikita dito si Yechen na nagpapahinga katabi ang isang batang lalaki. Hindi din nagtagal ay nagkaroon na ng malay ang ating bida at tila ba hindi niya alam kung asan siya. Ang batang lalaki ay nakita naman agad dito kaya naman binati niya si Yechen at sinalubong ng magandang ngiti. Siya ay nakakagising lang ay agad na umupo at tinanong ang batang lalaki kung asan siya at kung anong ginagawa niya dito. Agad namang sumagot ang batang lalaki at sinabi na siya ay nasa Hengyu Sect at dagdag pa niya ay nakita siya ng kanyang lolo na walang malay sa kagubatan kaya naman dinala siya dito sa kanilang tirahan para gamutin. Ang Great Chu Empire ay pinamumunuan ng tatlong sect: nanginibabaw ang mga sect ng Zhenyang Sect, Zinyun Sect at Hengyu Sect. Ang tatlong sect na ito ang bumubuo sa Great Chu Kingdom. Ang hengyu at Yang Sek ay magkaribal kaya naman hindi lubos na inaasahan ni Ye Chen ngayon na makakarating siya sa antagonistek na katapat ng Zin Yang Sek pagkatapos ng pagpapatapon sa kanya. Maya-maya pa matapos ang pag-iisip ni Ye Chen ay nagpaalam muna saglit glitang batang lalaki para ikuha siya ng makakain. Pagkaalis na pagkaalis ng batang lalaki ay inaalala ni Ye Chen ang mga makapanindig balahibong kaganapan sa kanyang gabi. Hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala na ang maalamat na true fire ay aksidente na pa sa kanya. Sa hindi maipaliwanag na kaligayahan sa kanyang isipan ay ngumiti si Yechen at sinubukan palabasan ang apoy sa kanyang kamay at sa isip-isip niya na ito ang tutulong sa kanya para ipaghiganti ang ginawang pagpapatalsik sa kanya sa Zinyang Sek. Maya, maya pa ay narinig na niya ang pagtawag ng batang lalaki para kumain kaya naman napatigil sa pag-iisip si Yechen at itinago na ang apoy. Agad na sumunod si Yechen at sa kanyang paglabas ay bumungad ang napakapayapang paligid at simpleng pamumuhay. Isa pa sa kanyang napansin at nagpamangha sa kanya ay ang spirit beast na kasama ng matanda at batang lalaki. Agad naman silang umupo ng may ngiti sa kanilang mga labi at habang kumakain ay nagpasalamat si Yechen sa ginawang pagtulong sa kanya ng matanda. Subalit habang kumakain si Yechen ay napansin niya na masama ang titig sa kanya ng spirit beast na para bang gusto rin siya nitong kainin kaya naman bahagya siyang kinabahan. Napansin naman agad ito ng batang lalaki kaya para matanggal ang masamang tingin ng spirit beast kay Yechen ay binigyan niya na lamang ito ng piraso ng karne na agad naman tinanggap ng spirit beast. Habang kumakain sila ay tinanong ng matanda kung saan kabilang sect ang ating bida. Sa tanong ng matanda ay kung sumagot si Yechen at sinabi na hindi siya galing sa kung saang sect o clan subalit siya lamang ay isang praktista. Sa sagot ni Yechen ay pabirong sinabi ng matanda na nakakahiya naman kung ganun ngunit bawi nito ay bata ka pa at malakas kaya naman madali ka lamang makakahanap ng maayos na sect. Dagdag pa ng matanda kung sasali si Yechen sa isang sect ay hindi niya napuproblemahin ang mga kakailanganin niya para sa pagpapataas ng cultivation at maging ang mga ibang puproblemahin nito sa hinaharap. Sa iisip isip ni Ye Chen ay tama ang mga sinasabi ng matanda sapagkat kapag hindi ka kasali sa isang sect ay napakadelikado. Pito at kung kabilang ka naman sa isang sect ay at least may magpaprotekta sa iyo at may makukuhaan ka ng cultivation materials. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang matanda at agad na tinanong si Ye Chen na kung nais niya ba na maging disciple sa Heng Yu sect. Sa tanong ng matanda ay sumagot naman si Ye Chen at sinabi na gustuhin niya man na maging disciple ng Heng Yu sect ay hindi naman madali ang kwalifikasyon dito para makapasok. Sa pag-aalala ni Ye Chen ay agad na binali ito ng matanda at sinabi na siya na ang bahala dito gayong magpapadala siya ng sulat rekomendasyon para madali na lamang na makapasok at maging disciple si Ye Chen. Sa sinabi sa kanya ng matanda ay masayang nagpasalamat si Ye Chen at pinagpatuloy na nila ang kanilang pagkain. Subalit habang masaya silang pinagpapatuloy ang pagkain ay may isang hangal na umistorbo sa kanilang ginawa matapos wasakin nito ang pintuan ng hangal. Ang hangal na nang bubulo ay si Zhang to na disciple ng Heng Yusek. Sa ginawa ng hangal na si to ay gulat na gulat ang batang lalaki at matanda kaya naman tinanong siya ng batang lalaki kung ano ang ginagawa niya rito. Sa tanong ng batang lalaki ay hindi naman ito pinansin ng hangal na si to at pasigaw na sinabi sa matanda na ibigay niya na ang celestial skillbook na kailangan niya kung ayaw niya magsisi bandang huli. Sa sinabi ng hangal ay nakayukong sumagot ang matanda na wala sa kanya ang hinahanap niya. Subalit ang hangal na si Zangto ay agad na nilapitan ng matanda at harap-harapang hinagis ang lamesa sabay tinapakan ng hangal ang matanda at pinipilit niya peren ang kanyang nais. Sa ginagawa ng hangal ay agad namang sumugod ang spirit beast at inatake ang hangal na si Zangto subalit bago pa man makaatake ang spirit beast ay nilabas ng hangal kanyang aura at inipon ito sa kanyang kamay na agad naman niyang panangatake sa spirit beast. Sa ginawang atake ng hangal ay mabilis lamang niya napatalsik ang spirit beast. Ang ating bida ay hindi na nakapagtimpi kaya naman nakangiti niyang nilapitan ang hangal na si to at bago pa man makapagsalita ang hangal ay agad na niya itong binigyan ng malakas na sipa sa mukha na makikita na sulidong sulido na sinalo ito ng hangal. Si to na sinalo ang sulidong sipa ni Ye ay agad na sumuka ng dugo at makikita sa mukha ng hangal na talagang ininda niya ang ginawang atake ng ating bida. Magsasalita pa sana ang hangal subalit mabilis na dinakot ng ating bida ang muka nito sabay hinawakan siya sa braso at buong puwersa nitong binuhat ang hangal na si Zhang To at binolibag sa lupa ng pagkalakas-lakas. Sa lakas na ginawang atake ni Ye Chen ay halos bumaw na sa lupa ang buong katawan ng hangal na si Zhang to na hindi na gumagalaw. Ang matanda na nakakita sa ginawang atake ng ating bida ay manghang-mangha sa na si Zang To ay nagtataglay ng second stage condensation chi subalit tinalo lamang ito ni Ye Chen gamit lamang ang pisikal na lakas. Bago pa man tuluyang umalis ang hangal na si Zang To ay sinabihan siya ng ating bida na magbago na ito at gumawa na lamang ng kabutihan para sa kanyang sarili sabay pabalibag siyang hinagis ng ating bida sa labas. Lumipas ang mga oras ang matandang lalaki ay inamin sa ating bida na isa siyang dating elder sa Henyu sect na nakagawa ng isang matinding pagkakamali kaya naman siya ay naninirahan na lamang sa maliit na spirit garden. Sinabi din ng matanda na ang hangal na si Zhang To ay kanyang disciple dati subalit kinain ito ng lubos na kayabangan mula ng matuto ang hangal ng martial arts kaya ito nagkaganito. Sinabi din ng batang lalaki kay Yeche na palaging pumupunta dito ang hangal na si Zhang To upang sapilitang kuhain ang tinatagong celestial Skill Book ng kanyang lolo. Nang marinig ni Yeche ng sinabi ng bata ay agad siyang napaisip dahil sa Hengyu sect ay may tatlong klase ng sacred treasures at isa dito ang celestial skill. Kaya naman nagtataka ang ating bida kung ano nga ba talaga ang dating katayuan ng matanda sa Hengyu sect gayong meron siya ng ganito kaimportanteng kayamanan. Kinabukasan ay nakahanda na ang recommendation letter na ginawa ng matanda para madali na lamang makapasok si Yechen sa Heng Yusek kaya naman agad na nagpasalamat ang ating bida at agad na ring umalis para magtungo sa Heng Yusek. Bago magtungo si Ye Chen sa Hengyu sect ay huminto muna siya sa isang lugar upang masubukan mag gamit ang true fire na agad na umupo si Ye Chen para simulan ang kanyang gagawing pagkukultivate at pinikit niya ang kanyang mga mata at sinubukan niyang padaluyin ang spiritual energy sa kanyang katawan na unti-unti namang inaabsorb ng kanyang dantian. Ilang sandali lamang ay mabilis na natapos sa pagkukultivate si Ye Chen sa tulong ng true fire at pakiramdam niya ay napakagaan ng buong niyang katawan. Matapos mag-cultivate ni Ye Chen ay may natuklasan din siyang bagong kakayahan na kung tawagin ay crushing thunder palm. Agad itong sinubukan ni Ye Chen sa isang malaking bato at sa isang atake lamang ay mabilis niya itong nawasak. Masayang masaya si Ye Chen sa bago niyang kapangyarihan kaya naman matapos ang kanyang mga ginawa ay agad na rin siyang nagtungo papuntang Heng Yusek. Ang Heng Yusek ay nahahati sa maraming parte, mayroon itong isang spiritual temple, isang hall of justice, dalawang spiritual garden, tatlong mountain peak at walo na pavilion hall. Tuluyan nang ang nakarating si Ye Chen sa Heng Yusek. At sa loob ng Pavilion Hall ay agad namang inabot ni Ye Chen ang kanyang recommendation letter na ginawa ng matanda na si Zhang Feng Nian. Sa loob ng silid ay kinuha ng nasa gitnang lalaki ang inabot ni Ye Chen na sulat. Ito ay si Sect Elder Ching Yi bago niya ito buksan ay tiningnan niya munang mabuti si Ye Chen at sa isip-isip niya ay kung ano ba ang nakita ni Zhang Feng Nian sa ating bida kaya naman inirekomenda niya ito na maging disciple. Bukod pa kay Sect Elder Ching Yi ay may tatlo pang tao na kaupo Ang tatlong ito ay ang mga Chief Master ng Hengyu Mountain Peak. Sila ay si Chief Master Zhong Lao Dao, Chief Master Ge Hong, at ang huli ay si Immortal Ching Yang. Si Sect Elder Ching Yi ay tinanong ang tatlong Chief Master na kasama niya kung sino sa kanila ang nais maging disciple ang ating bida. Si Chief Master Zhong Lao Dao ay muna munang tanungin ang ating bida kung ilang taon na ba ito. Sa tanong ng Chief Master ay nahihiya namang sumagot si Ye Chen na siya ay labing-anim na taong bulang na. Nang marinig ng tatlong Chief Master ang sagot ni Ye Chen ay napakunot ang mga kilay ng mga ito sapagkat sa edad ni Ye Chen ay nagtataglay lamang siya ng first level of condensation chi na pinakamababa sa lahat. Matapos ang maikling tanungan ay agad na umalis ang tatlong Chief Master at nagdahilan na lamang na marami pa silang personal na gagawin dahil batid nila na wala silang mapapala kapag naging disciple nila si Ye Chen dahil ang abilidad nito ay wala pang kwenta sa kasalukuyan. Si Sect Elder Ching Yi ay sinubukan pang pigilan ang tatlong Chief Master lalong lalo na si Immortal Ching Yang subalit nahihiyang tinanggihan siya nito at sinabi na ang Diyang Peak ay hindi kailanman nagnanais ng isang taong walang silbi. Matapos tumanggi ng mga hangal na chief master ay nakita ni Sect Elder Chingyi ang malungkot na mukha ni Yechen kaya naman para maibsan ang kalungkutan ng ating bida ay inalok na lamang siya nito na maging isang outer disciple na kanyang pinamumuno ang distrito Sa alok ni Sect Elder Chingyi ay nabuhay ang muli ang ating bida at agad naman niyang tinanggap ang alok sa kanya na maging outer disciple kahit batid niya na ito ang pinakamababang antas ng pagiging disciple Matapos tanggapin ni Ye Chen ang alok sa kanya ay naglabas naman ng jade tablet ang sect elder at sinulat dito ang kanyang pangalan. Matapos masulat ni Sect Elder Chingy ang pangalan ni Ye Chen ay nakangiti niya itong ibinigay sa ating bida na tanda na siya ay lehitimong kabilang na sa Heng Yu Sect. Bukod pa dyan ay binigyan din siya ng Sect Elder ng Jade Bottle na naglalaman ng spirit liquid na makakatulong sa kanya sa pagcultivate. Agad namang kinuha ito ni Ye Chen at nagpasalamat sa Sect Elder. Bago umalis si Ye Chen ay sinabi ng sect elder na maaari na siyang pumunta sa Spirit Tools Pavilion para humanap ng sandata na babagay sa kanya. Dagdag pa niya na mag-cultivate ito ng mabuti at magkita na lamang sila pagkatapos ng tatlong buwan. Agad namang nagtungo si Ye Chen sa Spirit Tools upang gawin ang inuto sa kanya ng sect elder. Pagdating ni Ye Chen sa Spirit Tools Pavilion to ay naabutan niya dito ang nakaupo at relax na relax na caretaker na si Chow Taifok agad naman niya itong binati at sinabi sa kanya ng caretaker mukha lamang siyang bago dito. Sa sinabi ng caretaker ay agad na pinaliwanag ni Ye Chen na siyang bagong outer disciple ni Sect Elder Ching Yi. Sa sinabi ng ating biday agad naman itong naunawaan ng caretaker at pinaliwanag niya kay Yechen na ang mga outer disciple ay maaari lamang mamili ng mga sandata sa unang palapag na gusali at mahigpit na ipinagbabawal na pumunta sa ikalawang palapag nito. Agad naman itong naunawaan ni Yechen kaya naman nagtungo na siya sa isang parte ng unang palapag subalit ang mga naririto ay mga mahihinang klase lamang ng armas. Naglibot-libot pa ang ating bida upang mangalap ng armas na babagay sa kanya subalit ang kanyang mga nakikita rito ay kung hindi naman bagay sa kanya ay puro lamang basura. Napahinto na lamang at napabuntong hininga si Yechen habang napatanong sa kanyang sarili kung puro na lamang ba walang kwentang sandata ang naririto sa unang palapag. Subalit maya maya pa ay ang ating bida dahil nagkaroon ng reaksyon ng true fire na agad namang lumabas sa kanyang katawan na para bang may gusto itong puntahan. Sa ginawang paglabas ng True Fire kay Yechen ay agad niya itong sinundan at pumunta ito sa isang misteryosong espada. Ang ating bida ay agad na nilapitan ng espada at nang hawakan niya ito ay nabigla siya dahil sobrang bigat ng espada na sa tansya niya ay aabot sa 200 kilo ang bigat. Dagdag pa ni Yechen ay sobrang kakaiba ng espada dahil bukod pa sa mabigat ito ay wala pang masyadong talim ang dulo ng espada. Subalit kahit na ganito ang itsura at kalagayan ng misteryosong espada ay pinili niya pa rin ito dahil para sa kanya ay malaki ang tiwala niya sa true fire na nagdala sa kanya sa misteryosong espada. Agad na nagtungo ang ating bida sa caretaker ng Spiritus Pavilion para bayaran na ito. Sa pagdating ni Yechen ay agad naman siyang napansin ng caretaker at tinanong siya nito kung bakit ito ang napili niya gayong maliit ang kanyang pangangatawan at malaki para sa kanya ang napili niyang espada. Ang ating bida ay binaba ang mabigat na espada at sinagot ang caretaker na kaya niya ito napili ay mukha itong hindi ordinaryong sandata. Dagdag pa niya ay tinanong niya rin ang caretaker kung saan ba nagmula ang misteryosong espada na kanyang napili. Sa tanong ni Yechan ay sumagot ang caretaker at sinabi na ang espadang hawak ng ating bida ay naruroon na ito dati pa mula pa nung pumalit siya bilang isang caretaker at ang tansya niya dito ay humigit kumulang na daang taon na itong naririto sa Spirit Tools Tuvillian. To kaya naman pinayuhan niya si Yechen na pumili na lamang ng ibang sandata dahil hindi pangkaraniwan ang bigat nito subalit mariin namang tumanggi si Yechen at pinili pa rin ang misteryosong espada. Matapos bayaran ni Yechen ang napili niyang espada ay nagpasalamat na siya sa caretaker at agad na umalis. Sa daan habang naglalakad si Yechen galing Spiritus Pavilion ay napansin siya ng mga ibang disciple na naruroon na takang-taka kung sino itong naglalakad sa kanilang harapan na bagong disciple. Ang isa ding disciple ay napansin ang kanyang daladalang sandata na tinawag niya sa pangalan na The Heaven's Breaker Sword. Habang naglalakad ang ating bida ay may mga napansin silang lumilipad na martial artist sa kanilang itaas na namukhaan naman agad ng isang disciple at sinabi na ito ang mga tao ng Zinyang Sek. Habang nakatingin ang ating bida sa itaas ay maririnig naman na nag-uusap ang dalawang disciple sa kanyang likuran kung ano ang kinagawa ng mga tao ng Zinyang Sek. Agad namang sumagot ang isang disciple at sinabi na ayon sa kanyang pagkakaalam ay tatlong buwan mula ngayon ay magkakaroon ng kompetisyon ng Xingyang sect, Yun sect at ang ating Hengyu sect kaya naman siguro ay naririto ang mga ito upang pag-usapan ang gagawing kompetisyon. Si Ye Chen na narinig ang pinag-uusapan ng dalawang disciple ay pumasok sa kanyang isipan na sa maikling panahon ay magkikita silang muli ni Jinong Shuang dahil batid niya na isa ito sa lalahok sa kompetisyon. Dagdag pa niya ay niya sa kanyang sarili na balang araw ay maghihiganti rin siya sa zinyang sek sa ginawang pagpapatalsik sa kanya. Sa itaas naman ay makikita si Jinning Shuang nakasakay sa espada at napatingin sa ibaba dahil may napansin siya na pamilyar na aura subalit pinag sa bahala na lang niya ito. Ang ating bida ay agad na nagtungo sa tahimik na lugar upang subukan i-refine e ang kanyang sandata na napili sa Spirit Tools Pavilion. Agad niyang sinugatan ng kanyang daliri upang ipatak ang dugo niya sa espada subalit nang hinawakan na ito ni Yechen ay agad na nagsilabasan sa kanyang paligid ang mga mahalagang impormasyon. Ang mga mahalagang impormasyon ay agad na pumasok lahat sa isip ni Yechen at dahil dito ay nakaramdam siya ng isang biglaang matinding sakit sa kanyang isip dahilan para mapahawak siya sa kanyang ulo. Pagkatapos ng mga ilang sandali ay maya-maya pa ay nawala na din ang sakit sa kanyang ulo at agad niyang napagtanta na ang nangyari sa kanya at ang paglabas ng mga importanteng impormasyon ay isang kayamanan dahil isa itong body refining secret technique. Dahil alam ni Yecha nang nilalaman ng importanteng impormasyon ay agad na siyang umupo at ginamit muli ang true fire na sinubukan itong i-refine. Maya-maya pa ay ang buong katawan ng ating bida ay napuno ng impormasyon ng body refining secret technique na parabang ang lahat ng kanyang buto at laman sa kanyang katawan ay mas lalo pa nitong pinapatibay. Ilan pang saglit ay lumutang sa ere si Yechen at makikita sa kanyang buong katawan na wala na ang body refining secret technique senyales na pagtagumpayan niya na ito. Matapos ang tatlong oras ay makikita si Yechen na pagod na pagod at matagumpay nang ang natapos ng ating bida ang pag-refine sa body refining secret technique. Kaya naman agad na siyang uminom ng Jade of Elixir na ibinigay sa kanya ng Set Elder para unti-unting maibalik ang enerhiya na kanyang naubos. Pagkatapos mag-refine ng ating bida ay napagdesisyon na niya na subukan ang kanyang bagong kakayahan kaya naman agad siyang nagpunta sa Quest Pavilion. Si Yechen ay tinitingnan ang quest board upang pumili ng kanyang kukuni na misyon. At kanyang napagdesisyon na nakunin ay ang wolf blood na may pinakamababang lakas na nagtataglay lam ng third level of chi condensation stage ang sinuman cultivator ang nagtataglay ng normal na cultivation level ay hindi nito masisira ang depensa at hindi din sila masyadong mahihirapan sa pagtapos ng quest na ito. Subalit nang kukuni na sana ito ng ating bida ay may isang hangal na sumulput na lamang sa kanyang gilid at agad na inunahan si Yechen sa pagpili ng wolf blood quest. Ang hangal na kumuha sa gustong quest jade ng ating bida ay si Zhao na isa din sa disciple ng Hengyu sect na nagtataglay ng fifth level of chi condensation. Sa ginawa ng hangal na pag-agaw ay hinayaan lang ito ng ating bida at sinabi niya sa hangal na kung gusto niya ito ay sa kanya na. Ibabalik na sana ni Yechen ang kanyang atensyon sa pagpili muli ng ibang quest subalit ang hangal na si Zhao ay nakangiti lamang sa mga sinabi ng ating bida at nang patalikod na ang ating bida ay agad niya itong hinawakan sa balikat upang pigilan. Subalit sa ginawa ng hangal na pagpigil sa ating bida ay nagpakawala si Yecha ng malakas na aura dahilan para masindak ang hangal na si Zhao Long. Ang hangal na si Zhao Long ay gigil na gigil na sinabi sa ating bida na hindi siya naparito para sa isang quest subalit narito siya upang ipaghigenti ang ginawa ni Yechen sa hangal niyang nakababatang kapatid na si Zhang to. Nang marinig naman ni Yechen ang sinabi ng hangal na si Zhao Long ay agad niyang naalala ang hangal na si Zhang to, sinabi niya na hindi siya ang nagsimula ng bulo kaya naman hindi niya ito sinasadyang bugbugin. Subalit ang hangal na si Zhao Long ay walang paki sa dahilan ng ating bida at agad na nilabas ang kanyang aura upang turuan ng leksyon si Ye Chen. Ang ating bida ay makikitang kalmado lang habang papalapit sa kanya ang hangal na si Zhao Long. Maya-maya pa habang papalapit si Zhao Long kay Ye Chen ay may bigla na lamang nagsalita mula sa kanilang likuran at ito ang Quest Pavilion Master na agad na pinigilan si Zhao Long. Dagdag pa ng Quest Pavilion Master ay kung gusto nilang maglaban ay ituloy na lamang nila ito sa darating na kompetisyon sa Pangyun Stage. Sa sinabi ng Quest Pavilion Master ay agad naman tumigil ang hangal na si Zhao Long at sinabi sa ating bida na balang araw ay maipaghihiganti niya rin ang younger brother niya na si Zhang to. Si Ye na nakatanggap ng pagbabanta ng hangal ay ngumiti lamang sa hangal at sinabi na hihintayin niya ang araw na ito. Pagkatapos ng mga nangyari ay agad na binalik ni Ye ang atensyon niya sa pagpili ng misyon sa Quest Board. Hindi din nagtagal na pagdisesyunin ng ating bida na kunin na lamang ang fire wolf Quest. Matapos makuha ni Yechen ang quest card ay hindi na nagpatumpik-tumpak pa ito at sinimulan na niya agad puntahan ang lugar kung nasaan ang Firewolf. Nagsimula si Yechen akyatin ang mataas na burol kung nasaan ang lokasyon ng Firewolf. Matapos ang ilang sandali ng pag-akyat ay tuluyan nang ang narating ng ating bida ang bukana ng lokasyon ng Firewolf. Sa pagdating ng ating bida ay agad na bumungad sa kanya ang spirit grass na tinawag na Blue Light Jiseng. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Yechen at agad na nilapitan ng blue light spirit ginseng para kuhain na ito. Subalit habang kinukuha ito ng ating bida ay siya namang pagdating ng firewolf na misyon ni Yechen. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang firewolf at agad itong nagpakawala ng malakas na atake patungo kay Yechen na agad naman sinabayan ng ating bida. Gamit ang kanyang espada na pinalibutan niya ng malakas na aura at apoy ay tumalon siya ng mataas at buong lakas niyang sinabayan ang atake ng firewolf na nauwi sa pagkapaslang nito. Agad na nilapitan ni Yechen ang nakahandusay na firewolf upang kuhain dito ang purple jade stone na kailangan niya sa kanyang misyon. Si Yechen ay nakangiti na tinitingnan ang purple jade stone dahil matagumpay niyang natapos ang kanyang misyon na maaari niyang ipalit sa quest pavilion hall ng bote ng liquid elixir na makakatulong sa kanyang pagpapaangat ng cultivation level. Subalit habang si Yechen ay abala na hawak-hawak ang purple jade stone ay may biglang patago na umatake sa kanya mula sa malayo. Ang ating bida na walang kaalam-alam ay agad na tinamaan sa kanyang braso ng mga karayom na may lason kaya naman kinakabahan niyang nilingon ang lokasyon kung saan ang galing ang patagong atake. Sa likod ng mga bato ay may hugis tao ang bigla na lang nagpakita at sinabi sa ating bida na humahanga siya sa bilis ng pandaman ni Yechen dahil naramdaman niya agad ang lokasyon ng pinanggalingan ng atake. Maya-maya pa ay lumabas na din ang hangal na umatake sa ating bida at isa itong matanda na may daladalang tungkod na agad naman binantaan si Yechen na ibigay na nito ang kayamanan na meron siya kasama na din ang purple jade stone na kanyang nakuha sa fire wolf para buhayin pas siya ng matanda at kung hindi ay papaslingin siya nito habang pinapahirapan. Si Yecha na hawak-hawak ang braso na niya na may tama ng mga karayom na may lason ay agad na nagdahilan sa hangal na matanda na isa lamang siyang martial artist na kasalukuyan nagtataglay ng first stage of chi condensation kaya naman wala siyang mga kayamanan na hinahanap nito. Subalit pagkatapos niyang magpaliwanag sa matanda ay agad naman niyang naramdaman na unti-unti ng umi-epekto ang lason sa kanyang katawan. Ang matanda na narinig ang paliwanag ni Yechen ay hindi naniniwala dito kaya naman humanda na ulit ito sa pag-atake at sinabi sa ating bida na wag siyang sisihin kung mapapas lang siya sa kanyang pagmamatigas. Si Yechen na narinig ang banta ng hangal na matanda ay hindi man lang nagpakita ng kahit kaunting takot bagkus binigyan lamang niya ito ng nakakalokong ngiti. Magsasalita pa sana ang hangal na matanda subalit agad na itong inunahan ni Yecha ng mabilis na atake at ginamit ng ating bida ang kanyang rushing thunder palm na sulido namang sinalo ng hangal na matanda. Ang matandang hangal na punong-puno ng kayabangan kanina ay bigla na lamang napasuka ng dugo dahil sa sulidong atake na sinalo nito mula sa ating bida. Si Yecha na nakita na hindi palubusan nakakabawi ng lakas ang hangal na matanda ay may nakita itong oportunidad para tuluyan na nga niya itong paslangin na agad naman niyang ginawa. Ang ating bida ay hindi na nagpatumpik-tumpik pa kaya naman agad na niyang sinugod ang hangal na matanda at binigyan niya ito ng isang saksak sa tiyan. Ang hangal na matanda na naghihingalo na itak ang taka ito kung bakit parang hindi lubusang umipekto ang lason sa katawan ni Yechen. Tuluyan nang ang binawian ng buhay ang hangal na matanda kaya naman hinayaan na ito ng ating bida na nakahandusay sa lapag. Matapos ang laban ni Yechen sa hangal na matanda ay gulat na gulat ang ating bida nang bigla na lamang nagkaroon ng reaksyon ang true fire na para bang nire-refine nito ang lason sa buong katawan ni Yechen kaya naman humantong ito sa pagka niya sa lason. Ang nakahandusay na matanda ay hindi pa pinatawag ni Yechen kaya naman ninakaw niya ang mga nakatago nitong kayamanan dahilan para makakuha siya ng aabot sa mahigit limandaan na spirit stone, liquid elixir, spirit herbs at mga celestial skill book. Habang nakangiti si Yecha na iniisa-isa ang kanyang mga nakalumbat sa matanda ay may napasin siyang isang libro na nagpapukaw sa kanyang atensyon. Kaya naman agad siyang umupo upang tingnan ang nilalaman ng libro na galing sa matanda at pagbukas niya ng libro ay ang mga nilalaman nito ay mga beast for martial technique na lubos na makakatulong sa kanya upang mas lalo pang palakasin ang body refining technique ng ating bida. Matapos basahin ni Yecha ng mga beast for martial technique ay masayang masaya ito at sa isip-isip niya ay naka-jackpot na naman siya ng matinding kayamanan. Sa labis na kasabikaw ng ating bida ay hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Yechen at sinimula na agad niyang aralin ang mga beast form martial technique. Lumipas ang mga oras at napagod na ang ating bida kaya naman huminto na siya subalit hindi niya napansin na inabot na ulit siya ng dilim sa pag-iinsayo ng mga beast form martial technique. Habang nagpapahinga si Yechen ay nakakita siya ng isang nilalang na hugis babae sa kanyang itaas na lumilipad at base sa kanyang tantsa ay nagtataglay ito ng lakas ng Void Soul Realm level. Habang pinagmamas na ni Yechen ang nilalang sa kanyang itaas ay hindi niya maiwasan mamangha sa kakayahan nito dahil ang mga martial artist na gustong lumipad ay kinakailangan pa na sumakay sa mga spirit beast na may kakayahan lumipad o di kaya naman sa mga divine flying sword subalit kung ikaw ay nagtataglay ng lakas na aabot sa void soul realm level pataas ay may kakayahan ka ng lumutang sa ere at makalipad. Ang babaeng napansin ni Yechen ay hinahabol naman ng tatlong elder sa hindi malamang dahilan. Si Yechen na nakakita sa kaganapan ng paghabol ng tatlong elder sa babae ay kinabahan ng bahagya dahil patungo ito sa kanyang lokasyon. Subalit agad niyang kinalma ang kanyang sarili at agad na nag-isip na umalis agad sa lugar upang hindi na madamay sa mga pwedeng mangyari. Si Yechen na akman na sanang aalis ay bigla na lamang lumapag sa kanyang likuran ang babae na kanina lamang ay hinahabol ng tatlong elder. Kinabahan muli ang ating bida nang lingunin niya ang babae sa kanyang likuran at napansin niya na may tama ito sa kanang braso kaya naman sa sobrang kabae hindi nakagalaw si Yechen sa kanyang kinatatayuan. Kaya naman bago pa maabotan ng tatlong elder ang babae ay napagdesisyonan na lamang ni Yechen na tulungan itong itago sa likod ng matataas na damo at sinabi niya na wag na lamang gumawa ng ingay upang hindi ito mahuli na agad naman sinunod ng babae. Tuluyan nang dumating ang tatlong elder kaya naman agad itong binati ng ating bida at umakto na isa lamang ordinaryong disciple na naglalakad upang magpaangin. Agad namang lumapit ang isa sa tatlong elder at dino durong tinanong si Yechen kung may nakita ba itong dumaan dito na kahina-hinala. Sa tanong ng elder ay nakangiti namang sumagot si Yechen at agad na tinuro ang maling direksyon sa tatlong hangal upang hindi nila mahanap ang babae na tinulungan ni Yechen magtago sa mataas na damo. Sa sinagot ng ating bida ay hindi pa nakontento ang dalawang hangal na elder at binyantaan nila si Yechen na kapag nalaman nilang nagsisinungaling ito ay walang awa nila siyang papas langin subalit ang isa sa mga kasama nito ay nagmungkahi na agad na umalis dahil alam nila na hindi agad ito makakalayo sapagkat nagtamo ito ng malubhang pinsala na agad naman nilang sinang ayunan. Nang masigurado na ng ating bida na tuluyan nang ang nakaalis ang tatlong hangal na elder ay nakahinga na siya ng maluwag kaya naman tinawag na niya ang babae para lumabas ito sa pagtatago na sinunod naman agad ng babae. Si Yechen ay tangka na sanang tatanungin ang babae kung bakit ito hinahabol ng tatlong hangal na elder subalit hindi pa siya nakakapagsalita ay bigla na lamang nawala ng malay ang babae. Bago pa tuloy ang bumagsak sa lapag ang babae ay agad na itong sinalo ni Ye upang hindi ito masaktan kaya naman dahan-dahan niya itong pinaupo sa lapag at habang pinagmamasdan niya ito ay hindi niya maiwasang mamula ang kanyang mukha dahil sa kagandahang tinataglay ng babae. Si Ye Chen ay napagdesisyonan dalhin ang walang malay na babae sa isang tagong lugar at nakahanap siya ng kweba na maaari nitong pagtaguan kaya naman naisip na din ni Ye Chen na subukan gamutin ang babae gamit ang kanyang true fire at agad niyang pinadaloy sa kanyang mga kamay ang enerhiya ng true fire kasabay nito ay nilapat niya ang mainit niyang mga kamay sa likod ng babae. Sa ginagawa ni Ye Chen ay unti-unti nang ang nagkakaroon ng malay ang babae at ilang sandali lamang ay tuluyan na nga itong nagising kaya naman masaya itong binati ni Ye Chen. Ang babae na naramdaman ng init na binibigay ng kamay ni Yechen ay agad ito hinarap si Yechen at dahan daw ang sumandal sa dibdib ng ating bida. Magsasalita pa sana ang ating bida subalit bigla na lang siyang sinunggaban ng babae at walang ano-ano ay bigla na lamang siya nitong hinalikan dahilan para hindi makagalaw ang ating bida. Ang babae na mas lalong naramdaman ang init na nilalabas ng mga labi ni Yechen ay mas lalong umintig ang emosyon na parabang nahulog na ito sa ating bida at hindi niya kayang pigilan ang kanyang sarili. Si Yechen na hindi nakagalaw ng ilang segundo ay agad na napagtanto ang kanilang ginawa kaya naman hindi na nagdalawang isip ang ating bida at tinulak niya ito palayo sa kanya na agad naman nakaalpas sa pagkakahalik si Yechen. Subalit ilang saglit pa lamang ang lumilipas ng matanggal sa pagkakahalik sa kanya ang babae ay muli siya nitong hinawakan at patiyaya siyang tinulak na agad naman itong nagtagumpay dahil sa kasalukuyan ay napakalayo ng agwat ng lakas ng ating bida sa lakas ng babae na tataglay ng Void Soul Realm at ang ating bida ay nagtataglay lamang ng first level of chi condensation kaya naman sa ginagawa ng babae ay tuluyan na itong nawala sa kanyang sarili na humantong sa pinaka hindi inaasahan ni Yechen nang simulang tanggalin ng babae ang kanyang mga saplot at maganap ang hindi dapat maganap. Lumipat ang eksena sa spiritual garden kung saan nakatira si Zhang Feng Nian at ang batang lalaki. Sa loob ng spirit garden ay makikita roon ang tatlong hangal na disciple ng Heng Yusek na kasamahan ni Zhang To at hinahanap nila kay Zhang Feng Nian ang ating bida upang ipaghiganti ang ginawa nitong pangbubugbog sa kanilang kasamahan. Si Zhang Feng Nian na medyo nagtamo ng ilang pinsala dahil sa pananakit ng tatlong hangal ay agad na sumagot na wala na dito ang taong hinahanap nila dahil umalis na ito ilang araw na ang nakalipas. Ang tatlong hangal ay hindi ikinatuwa ang sagot ni Zhang Feng Nian kaya naman ibinitay nila ang batang lalaki at spirit beast para magsabi pa ito ng kanyang nalalaman pati ang celestial book na meron si Zhang Feng ay hindi rin nakalampas sa tatlong hangal subalit mariin itong itinanggi ng matanda. Bumalik ang eksena sa kuweba kung saan naroon ang ating bida na kasalukuyang nahihirapan dahil iniwan siya ng babae na nakagapos ang buong katawan bukod pa dyan ay halos naubos din ang kanyang enerhiya matapos ang makapanindig balihibong kaganapan sa kanila kagabi. Kaya naman agad niyang tinawag ang True Fire upang tulungan siyang makawala sa pagkakagapos na agad naman binigyan siya ng sapat na enerhiya upang tuluyan na siyang makaalis sa pagkakatali. Sa labas ng kuweba ay dumating na rin ang tatlong kasamahan ng babae na isang gabi na siyang pinaghahanap kaya naman si Chuzo na kabilang din sa Heng Sect ay agad na tinawag ang babae sa pangalan na Younger Sister Linger. Si Chu ay tuluyan nang ang nilapitan ng kanyang younger sister na si Linger na kasalukuyang hindi pag-aanong nakaka-recover sa mga pinsalang natamo nito sa tatlong elder kaya naman agad niya itong inalolayan at tinanong ng may pag-aalala kung ayos lang ba ito. Upang mawala na ang pangamba ng elder sister ni Linger ay agad niyang sinabi kay Chu na wag na itong mag-alala dahil hindi naman malala kanyang naging pinsala. Dagdag pa nito na meron pa siyang kailangang gawin kaya naman pinauna na niyang bumalik ang kanyang elder brothers at elder sister sa kanilang sect subalit pipigilan pa sana siya ng kanyang elder sister ngunit kinalaunan ay pumayag na rin ito at sinabi na magingat na lamang siya sa kanyang gagawin. Pagkaalis ng kanyang mga sister at elder brothers ay hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Linger at agad na nagtungo sa kweba kung saan iniwan niya si Yeche na nakagapos subalit pagdating niya doon ay wala na ang ating bida sa kweba. Lumabas si Linger sa kuweba at napabulong na lamang sa hangin na wag itong magpapauli sa kanya dahil hindi niya alam ang kanyang magagawa kung magkakataon. Habang nakatayo si Linger sa labas ng kuweba ay bumalik sa kanyang isipan ang mga pinaggagawa niyang makapanindig balihibong kaganapan kagabi at hindi niya maiwasang mamula kanyang muka dahil hiyang hiya siya sa kanyang sarili dahil hindi niya alam kung ano ang pumasok sa kanyang isipan kaya niya nagawa iyon. Habang inaalala ni Linger ang mga kaganapan sa kanila ni Yechen ay bigla naman dumating sa kanyang likuran ang kanyang elder sister na si Chu Zuan kaya naman makikita sa mukha nito ang labis na pagkagulat. Si Chu Zuan na hindi nakatiis dahil sa pag-aalala sa kanyang younger sister kaya naman sinundan niya ito at agad niyang tinanong kung ano ang ginagawa niya dito. Hindi naman agad nakasagot si Linger sa sobrang pagkabigla kaya naman pabirong sinabi ni Chu Zuan na baka mayroon siyang kinakatagpo sa lugar na ito na agad namang itinanggi ni Linger. Hindi na ito sineryoso ni Chuzo at agad na inayang umuwi ang kanyang younger sister dahil kanina pa nag-aantay sa kanila si Instructor Zhang na sinang ayuna naman ni Linger kaya naman tuluyan na silang umalis. Bumalik ang kwento kung saan parehas nakabitin ng mga kamay ni Zhang Feng at ang kanyang apo na patuloy pa rin ang ginagawang pangmamaltrato ng hangal na disciple binigyan niya ng isang tadyak sa Sikmura ang batang lalaki upang ilabas na ni Zhang Feng ang Celestial Skillbook subalit mariin pa rin na tinatanggi ni Zhang Feng na wala siyang nalalaman sa Celestial Skillbook. Matapos bigyan ng hangal ng tadyak sa Sikmura ang batang lalaki ay hindi pa ito nakontento at naglabas pa siya ng latigo upang puntiryahin naman si Zhang Feng Nian. Ang hangal ay binigyan ng isang malakas na hagupit sa katawan si Zhang Feng Nian habang sinasabi na kung hindi niya sasabihin kung nasaan ang Celestial Skillbook ay hindi siya magdadalawang isip na paslangin ang matanda at ang batang lalaki. Ang hangal ay napahinto lamang sa pagbibigay ng malalakas na hagupit kay Zhang Feng Nian nang magsalita ang isa sa mga kasama niyang disciple at payuhan siya na maghinay-hinay lamang dahil baka tuluyan na nga mapaslang si Zhang Feng Nian at ang batang lalaki sapagkat labis na ipinagbabawal ang pumaslang sa kanilang sek kaya naman napatigil sandali ang hangal. Subalit na wala man ang atensyon ng hangal sa maglolo ay hindi naman nakaligtas ang spirit beast na pinagdiskitahan ng mga hangal na agad niyang inutos sa dalawa kasama na ibaba ang spirit beast sa pagkakabitay at gagawin nila itong tangalian. Subalit bago pa man nila magawa iyon ay dumating na ang ating bida na pasan-pasan ng firewolf na kanyang napaslang kagabi sa kanyang misyon. Si Ye Chen ay gulat na gulat na masaksihan niya ang kalunos-lunos na kalagayan ni Zhang Feng at ng batang lalaki kasama na din ang spirit beast na pare-parehas na kabitin ang mga kamay at bakas sa mga ito ang kahayupang ginawa ng tatlong hangal. Ang tatlong hangal ay napatingin sa lokasyon ni Ye Chen at sa isip-isip nila ay maswerte sila dahil maipaghihiganti na nila ang ginawang pangbubugbog ng ating bida sa kanilang younger brother na si Zhang Ko subalit lingid sa kanilang kaalaman na silang tatlo ang matuturoan ng leksyon. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Ye Chen at agad na sinugod ang lokasyon ng tatlong hangal at sa kanyang pagsugod ay sinalubong siya ng hangal na nagpahirap kay Zhang Feng Nian at agad nitong nilabas ang kanyang Yu Yang Jiechi technique subalit wala itong epekto kay Ye Chen, kaya naman agad itong binigyan ng ating bida ng isang malakas na suntok na madali namang nagpitalsik sa hangal. Pumagsak ang hangal sa dalawa niyang kasamahan na agad siyang tinulungan na makatayo subalit na inas siya sa kanyang mga kasamahan at agad na inutos na hulihin. Si Ye Chen na hindi naman tinanggihan ng dalawang hangal. Ang dalawang hangal ay sabay na tumalon upang sugurin ang ating bida subalit bago pa tumama ang kanilang atake ay nagpakawala na si Chen ng malakas na boltahe ng kuryente na agad namang tumama sa dalawang hangal dahilan para mapatalsik sila nito. Matapos mapatalsik ng ating bida ang dalawang hangal ay hindi na siya nagdalawang isip at dali-dali nang nagtungo kay Zhang Fangnayan at sa batang lalaki upang putulin ang pagkakatali nito. Kuluyan ang ang naibaba ng ating bida si Zhang Fengnian at ang batang lalaki sa pagkakatali kaya naman agad na nagpaumanhin si Yechen kay Zhang Fengnian dahil kung naririto lamang siya ay hindi mangyayari ang pagmamalupit ng tatlong hangal sa maglolo subalit sa sinabi ni Yechen ay agad naman itong binali ng matanda at sinabi sa ating bida na hindi niya dapat sisihin ang kanyang sarili dahil wala namang may gusto ng ganitong kaganapan. Si Ye Chen na malaki ang utang na loob sa maglolo ay pinangako sa kanyang sarili na simula ngayon hanggat andito siya sa Heng Yon Sek wala na kahit sino pa ang pwedeng manakit sa pamilya ni Zhang Feng Nian. Matapos mangako ng ating bida ay binawling na niya ang atensyon sa mga hangal na nagpahirap sa maglolo subalit hindi pa man nakakalapit ang ating bida ay makikita sa likuran niya ang mga hangal na nagmamakaawa sa kanilang nagawa. Si Ye Chen na walang paki sa mga pagmamakaawa ng mga hangal ay agad na nilapitan ng isang hangal at binigyan niya ito ng sulidong sipa sa sikmura. Sa ginawang atake ni Ye Chen ay namilipit ang hangal sa sakit at hindi na nito nagawa pang tumayo kaya naman pagkatapos ng ating bida sa isang hangal ay nilapitan na niya ang hangal na bumugbog sa pamilya ni Zhang Fangnayan na natatakot. Ang hangal na nakakita sa ginawa ng ating bida sa kasama niyang disciple ay takot na takot subalit imbis na magmakaawa ito ay sinubukan pa niyang bantaan ang ating bida nang ipakilala ng hangal ang kanyang master na si Chief Master Gehong ng Tiang Peak. Si Yeche na walang paki sa master ng hangal ay agad niya itong inatake at binigyan niya ito ng isang malakas na sipa sa sikmura dahilan para mapetalsik ang hangal habang sumusuka ng dugo. Hindi pa dito natatapos ang atake ng ating bida kaya naman inilabas niya ang mga karayong na may laso na nakuha niya sa matandang hangal na kanyang pinaslang at sinabi niya rito na ibabalik niya ng ilang libong ulit ang sakit na ginawa niya sa pamilya ni Zhang Feng Nian. Si Ye Chen ay hindi nagpatumpik-tumpik pa at tuluyan ang ibinoto ang mga karayong na may lason sa hangal. Ang hangal na tinamaan ng karayong na may lason ay agad na nagsilabasan ng ugat dahil sa sobrang sakit na kanyang nararamdaman. Ang karayom na may lason ay nilagyan ng matanda ng dugo ng mga nakakalasong insikto kaya naman ang epekto nito ay unti-unting paparalisahin ang iyong katawan at makakaramdam ka ng walang kamatayang sakit. Ang hangal lumuhod sa ating bida at nag-iiyak na nagmamakaawa na wag siyang paslangin dahil na utusan lamang daw siya ng kanyang elder brother na si Zhao Long upang kuhain kay Zhang Feng Nian ang tinatago nitong celestial book. Nang marinig ito ng ating bida ipinangako niya na pagbabayarin niya ang hangal na si Zhao Long kaya naman agad na siyang umalis upang magtungo sa Feng Yun stage para ipatawag ang hangal na si Zhao Long at doon niya ito pagbabayarin. Sa lugar ng Tiang Peak ay makitang ang mga disciple na nagti-training ng Way of Dao habang tinuturoan ito ng kanilang master na si Chief Master Gehong ng Tiang Peak. Maya-maya pa ay nainis na narinig ni Chief Master Gehong ang isang anunsyo na ang isa sa mga kabilang sa main disciple ng kanyang tiyang peak ay ipina. Patawag sa pang stage para sa isang laban kaya naman tinawag niya si Zhao Long upang tanungin kung sino ang hangal nagtangkang hamani ng isa sa kanyang mga disciple. Si Zhang Long ay agad na lumapit sa kanyang master at nagbigay paggalang sabay sinabi na ang hangal na humahamon sa kanya ay walang iba kundi si Yeche na outer disciple. Nang marinig ni Chief Master Gehong ang sinabi ng kanyang disciple ay napakunot na lamang ang kanyang mga kilay sa kadahilanan ay nakilala na niya si Yechen mga ilang araw lamang ang nakakalipas at nag lamang ito ng first stage of chi condensation sa edad na labing anim. Subalit ipinag sa walang bahala na lamang niya ito at pinayagan na lamang ang kanyang disciple na labanan si Ye Chen subalit bago pa ito umalis ay sinabihan niya muna ang hangal na si Zhao Long na huwag masyadong pahirapan si Ye Chen dahil baka may masabi ang ibang mga disciple sa kanilang tiyang pik na agad namang sinang ayunan ng hangal na si Zhao Long. Sa young stage ay makikita na dumagsa ang maraming disciple na gustong makapanood ng laban at ang ibang mga disciple naman ay hindi makapaniwala na ang isang first stage chi condensation level ay hahamunin si Zhao Long na nagtataglay ng fifth stage chi condensation level. Sa kabilang banda ng Feng Yun stage ay nag-uusap-usap ang mga ibang disciple na napag-alaman nila na hindi tinanggap ang ating bida ng tatlong chief master na maging disciple dahil sa mababang abilidad nito kaya naman naparito lamang daw si Ye Chen para hamanin si Zhao Long sa isang laban upang tanggapin at maging inner disciple ng tatlong chief master subalit lingid sa kanilang kaalaman ang tinataglay na lakas ng ating bida ay higit pa sa kanilang inaakala. Tuluyan nang nakarating ang hangal na si Zhao Long sa Feng stage at sa kanyang pagdating ay nakahilera siyang binati ng mga hangal na disciple ng Heng Yun Hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang dalawang martial artist at agad na rin silang umakyat ng intablado. Ang ating bida na ganadong ganado na turuan ng leksyon ang hangal na si Zhao Long ay agad na nilabas ang kanyang Heaven's Breaker Sword upang humanda sa pag-atake subalit ang hangal na si Zhao Long ay pinigilan muna ang ating bida at inaya niya ito sa isang pustahan. Ang ating bida ay napahinto sa kanyang paghahanda at tinanong ang hangal na si Zhao Long kung ano ang magiging pustahan nilang dalawa na agad naman sinagot ng hangal na kung sino man ang matatalo sa kanilang gagawing laban ay pagsisilbihan ang mananalo sa buong buhay nito. Si Ye Chen ay nakangiti lamang nang marinig niya ang sinabi ng hangal na si Zhao Long dahil sa isip-isip niya na kung ang matatalo ay pagsisilbihan ang mananalo habang buhay ay para na lang rin itong binenta ang kanyang sarili kaya naman sinabi ng ating bida para mas maging interesado ang kanilang laban ay itaya na lamang nila ang kanilang mga buhay. Sa sinabi ni Ye Chen ay tumawa lamang ang hangal na si Zhao Long na akala niya ay nagbibiro lamang ito subalit ilang saglit lang ay bumalik na rin ang itsura nito sa pagiging seryoso at tinanggap ang hamon ng ating bida. Matapos magsalita ng hangal ay hindi na ito nagdalawang isip kaya naman agad na niyang sinubod si Yechen at nagpakawala ito ng malakas na suntok na agad naman na ng ating bida ngunit kitang kita dito ang malakas na impact na ginawa ng atake ng hangal na si Zhao Long. Matapos mawala ang impact na ginawa ng atake ni Zhao Long, ay agad na ring umatake ang ating bida at sinunod niya ang hangal sabay iniwas-iwas ang kanyang espada subalit sa ginawang atake ni Yechen ay mabilis lamang itong naiwasan ng hangal na si Zhao Long. Ang mga disciple na nakakapanood ng laban ay manghang-mangha sa ating bida dahil kahit papaano ay nakakasabay ito sa hangal. Na si Zhao Long bukod pa dyan ay hindi din sila makapaniwala na madali lamang na nagagamit ni Yechen ang kanyang mabigat na espada. Nagpatuloy ang labanan ng ating bida at ang hangal na si Zhao subalit sa huling ginawang atake ni Yechen ay nasalag ito ng hangal at kasunod nito ay napatalsik niya ang espada ng ating bida kaya naman nakita itong oportunidad ni Zhao upang siya naman ang umatake. Ang hangal na si Zhao Long ay kinumpas ang kanyang kamay at kasunod nito ay lumabas ang tatlong energy sword na patungo sa ating bida ngunit hindi pa dito natapos ang hangal dahil ang kanyang tatlong energy sword na pinakawalan ay nakangiti niyang sinabayan pasugad kay Ye Chen habang tinatanong ang ating bida kung ano na ngayon ang gagawin nito. Si Ye Chen ay hindi man lang nagpakita ng kahit kakaunting takot at kalmado lamang ito na inaante dumating sa kanya ang atake ng hangal na si Zhao Long. Maya-maya pa bago pa man tumama ang atake ng hangal ay ginamit na ni Yecha ng isa sa mga natutunan niyang beast form martial technique kaya naman tumalon siya ng napakataas at madali lamang naiwasan ng ating bida ang atake ng hangal na si Zhao Long. Si Zhao Long na nakita ang ginawang pagtalo ng ating bida at madali lamang nitong naiwasan ang kanyang atake ay gulat na gulat kaya naman hindi siya agad nakagalo matapos ang pangyayari. Ang ating bida na tumalo ng mataas ay nakita ang pagkakataon na atakihin ang hangal na si Zhao mula sa ere dahil napansin niya na nabigla ito nang makita siyang gumamit ng isa sa kanyang mga beast form martial technique kaya naman hindi na siya nagdalawang isip at binigyan niya ito ng malakas na sipa sa muka na halos lumuni na nito ang buong atake ng ating bida. Ang hangal na si Zhao Long na sinalo ng bombo ang atake ni Ye Chen ay gigil na gigil dahil hindi siya makapaniwala na ang isang first stage chi condensation level ay madali lamang napinsala ang katulad niya na nagtataglay ng fifth stage chi condensation level. Subalit hindi pa man tuluyang pumapasok sa isip ng hangal ang mga nangyayari ay agad naman ang sumugod ang ating bida at muli nitong ginamit ang isa sa mga beast form martial technique para atakehing muli si Zhao Long. Tuluyan ang nakalapit ang ating bida sa hangal na si Zhao Long at hanggang ngayon ay hindi pa rin ito makapaniwala sa kanyang nasasaksihan dahil ang ipinapakita ng ating bida ay higit pa sa first stage chi condensation level. Sa isang iglap lang ay mabilis na tumama ang atake ng ating bida kaya naman ang hangal na si Zhao Long ay agad na tumilapon sa ere. Ang mga disciple na nakakapanood ng laban ng dalawang martial artist ay hindi makapaniwala sa kanilang nasasaksihan lalong-lalo na ang mga pinapakitang atake ng ating bida ng mga beast form martial technique na nagpagulat sa mga manunood. Si Zhao na kanina pa sumasalo ng mga atake mula sa ating bida ay hindi na niya nakayanan ang pamamahiyang ginagawa sa kanya kaya naman sa isip-isip niya ay gagamitin na niya ang isa sa mga secret technique ng Tiyang Peak na kung tawagin ay Rushing Blue Wolf Face. Hindi din nagtagal ang hangal na si Zhao ay tuluyan na nga niyang ginamit ang isa sa mga malakas na pangatake ng tiyang Peak na rushing blue wolf fist kaya naman agad na itong pinakawalan ng hangal na si Zhao at lumabas sa kanyang kamay ang nag-apoy na asul na lobo na patungo sa ating bida. Si Ye Chen na nakita ang atake na ginawa ng hangal ay hindi rin nagpauli dahil ginamit na din niya ang kanyang rushing thunder palm subalit nang magtama ang dalawa nilang atake ay madali lamang napawalang bisa ng ating bida ang malakas na atake ng hangal at kitang-kita sa naging salpukan nila na mas nang ibabaw ang rushing thunder palm ni Ye Chen na agad naman nagpatalsik sa hangal. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Ye Chen at agad na itong lumundag upang paslangin na ang si Zhao Long. Ang hangal na si Zhao Long ay nakita ang gigil na gigil na si Yechen na pasugod sa kanya kaya naman mas lalo siyang nakaramdam ng takot gayong nakataya ang kanyang buhay sa laban nila ng ating bida. Agad na tumama ang atake ng ating bida kay Zhao Long subalit nas alag pa niya itong ngunit sa bigat ng Heaven's Breaker Sword ng ating bida ay hindi na niya nakayanan ang puwersa kaya naman napaluhod na siyang dinedepensahan ang kanyang sarili. Ang espada ng hangal na si Zhao Long ay hindi na nakayanan ang bigat at puwersa na ibinibigay ng ating bida kaya naman tuluyan na itong nawasak. Nang makita ng hangal ang nawasak niyang sandata ay tuluyan nang ang tumagaktak ang pawis niya dahil sa isip-isip ng hangal ay dito na matatapos ang maliligayang sandali ng kanyang buhay. Ang mga disciple na nanonood sa laban ay gulat na gulat dahil hanggang ngayon ay hindi rin sila makapaniwala na tuluyan nang ang natalo ang hangal na si Zhao Long na nagtataglay ng 5th stage of Chi Condensation level laban sa ating bida na 1st stage of Chi Condensation level lamang. Ang hangal na si Zhao Long ay nakangiting kinakabahan na sinabi kay Ye Chen na isa siya sa mga main disciple ng Tiang Peak kaya naman may pagbabanta niyang tinanong ang ating bida kung sigurado na ba daw itong paslangin siya. Sa sinabi ni Zhao Long ay nakisali na din sa pagbabanta sa ating bida ang mga hangal na disciple ng Tiang Peak at sinabi ng mga ito na kapag pinaslang ni Ye Chen ang kanilang senior brother ay hindi siya mapapatawad ng kanilang master subalit wala namang nangahas na lumapit sa mga hangal dahil natatakot din ang mga ito sa kakayahan ni Ye Chen. Maya-maya pa habang umiinit ang tensyon sa pagitan ng mga hangal na disciple at ng ating bida ay may bigla na lamang dumating na isang babae at ito ay si Su Shinyu ng Renyang Peak kaya naman bago pa tuluyan paslangin ni Yechen ang hangal na si Zhao Long, ay mahinahon itong sinabi na ang pag-aaway ay isang paraan upang matuto sa isa't isang ngunit hindi na kailangan pang humantong ito sa kamatayan kaya naman hiniling niya kay Yechen na patawarin na lamang niya si Zhao Long. Si Ye Chen ay nilingon sandali ang dumating na si Su Xinyu sabay sinabi na kung siya ba ang natalo sa laban na nagtataglay lamang ng pinakamababang antas ng pagiging martial artist ay parehas peryon ba ang sasabihin nito. Sa isip-isip ng ating bida ay parehas lang ang ugali ni Su Xinyu na kahawig ni Jinning Shuang na pareho nilang tinuturing na mas mataas sila sa iba at nagpapanggap na may paki kahit wala naman. Sa sinabi ng ating bida ay sumagot si Su Xinyo at sinabi nito na gusto niya lamang gabayan ng tama sa mga disas yun ang ating bida. Subalit sa sinabi nito ay tinanong siya ni Yechen kung meron din ba siyang mga mahal sa buhay at dagdag pa ng ating bida ay kung benitin ko ba ang pamilya mo pinaghahampas pinagmalupitan ko sila mapaaraw man o gabi papatayin mo ba ako. Nang marinig ni Soshinyo ang mga sinabi ni Yechen ay gulat na gulat ito kaya naman napatulala na lamang ito at walang nasabi. Ang ating bida ay tiningnan lamang ng nakakainis si Sushinyo at sinabi na kung hindi mo kayang ipagtanggol ang iyong mga mahal sa buhay katulad ng ginagawa ko ay itigil mo na ang pagpapanggap at umalis ka na dito. Sa mga sinabi ni Yechen ay naiinis si Sushinyo subalit naghalo-halo ang kanyang emosyon at mas lalong naintindihan ng ating bida kung bakit niya ginagawa ito. Dahil si Yechen ay tapos na sa madramang pagpapaliwanag kaya naman binalik na niya ang kanyang atensyon sa hangal na si Zhao Long at tiningnan niya ito ng masama sabay inilabas niya ang apoy sa kanyang kamay upang paslangin na ang hangal. Inangat na ni Yechen ang kanyang kamay upang tuluyan ng ang paslangin si Zhao Long subalit isang malakas na enerhiya ang mabilis na dumating sa lokasyon ni Yechen kaya naman naantala nito ang gagawing pagpaslang sa hangal. Ang hangal na dumating ay walang iba kundi ang nang maliit sa kakayahan ng ating bida na Chief Master ng Tiyang Peak na si Chief Master Gye Hong. Si Zhao Long na kanina pa halos maihi sa takot na baka tuluyan na siyang paslangin ni Yechen ay nabuhay ang muli at mabilis na nagsumbong sa kanyang master at nagmakaawa niyang sinabi na iligtas siya nito sapagkat gusto siyang paslangin ni Yechen. Ang hangal na si Chief Master Gehong ay agad na inutusan si Yechen na ibaba nito ang kanyang armas at hayaang mabuhay ang kanyang disciple dahil napatunayan na nito ang tunay niyang lakas kaya naman dagdag pa ni Chief Master Gehong na maari siyang sumama sa kanya at gagawin niya itong inner disciple ng Tiyang Peak. Ang mga disciple na nakarinig sa sinabi ng hangal na chief master ay hindi makapaniwala dahil ito pa lamang ang kauna-unahang pagkakataon na makakakita sila ng martial artist na nagtataglay ng first level chi condensation level ang maluwag na inimbitahan ng isang kilalang chief master na maging isang inner disciple. Sa alok ng hangal na chief master ay nagpasalamat peren ang ating bida subalit sa harap ng maraming disciple ay mariin niya itong tinanggihan at sinabi na hindi siya interesado na maging inner disciple ng mga mahihinang nilalang. Sa sagot ng ating bida ay nabastusan ang hanggal na chief master dahil napahiya siya sa maraming manunod at higit pa dyan ay ngayon pa lamang siya makakaranas na tanggihan ng isang martial artist matapos niya itong Oloki na maging inner disciple. Si Chief Master Gehong na napahiya sa pagtanggi ni Yechen ay mabilis na nagpakawala ng atake gamit ang malakas niyang aura patungo sa lokasyon ng ating bida. Si Yecha na tinamaan ng malakas na aura ng hangal na Chief Master ay nagtamo agad ng malubhang pinsala kaya naman sa isip-isip ng ating bida ay kahit kailan ay hindi siya aanib sa tiyang peak dahil noong mga panahon na hindi pa nila nakikita ang potential ng kanyang abilidad ay madali lamang siya nitong tinanggihan at hinusgahan. Ang galit na galit na Chief Master ay mas lalo pang nagpakawala ng malakas na aura at plano na niyang sugo din si Yechen upang kanyang paslangin subalit bago pa man makalapit ang hangal na Chief Master ay nakaisip na agad ng paraan ang ating bida kaya naman mabilis niyang tinutukan ng patalim ang hangal na si Zhao Long at sinabi sa hangal na Chief Master na hindi niya maaring pakawalan ang kanyang disciple dahil parehas silang sumang-ayon na itataya nila ang kanilang mga buhay sa laban kaya naman isa dapat ang mamatay sa kanila ngayon. Dagdag pa ng ating bida na kapag kumilos ng masama ang hangal na Chief Master ay hindi siya magdadalawang isip na paslangin ang kanyang disciple. Sa ginawa ni Ye Chen, sa hangal na si Zhao Long ay napatigil sandali si Chief Master Gihong at sa isip-isip niya ay humahanga siya sa angkin tapang at lakas ng loob ng ating bida dahil kahit na may katapat na itong mas malakas sa kanyang martial artist hindi man lang ito nagpikita kahit kaunting takot kaya naman upang muling subukan ng ating bida ay pagalit niyang tinanong si Ye Chen kung takot ba siya niya nito. Subalit sa tanong ni Chief Master Gehong ay hindi ito sinagot ni Chen Bagkos ay inulit niya ang kanilang kasunduan ni Zhao Long na parehas nilang itinaya ang kanilang mga buhay sa laban na ito kaya naman dapat lamang mamatay ang hangal niyang disciple ngayon din. Dagdag pa ni Yechen ay hindi niya maaaring pakawalan basta-basta na lamang si Zhao Long subalit kung nais niyang mabuhay ito ay nakadepende kung magkano ang kayang ibayad ng Chief Master para sa buhay ng kanyang disciple ngunit kung ipipilit ng hangal na Chief Master ang kanyang nais na patayin din ang ating bida ay uunahin muna niyang paslangin ang hangal nitong disciple. Sa huli ay sinapalaran ni Chen ang lahat kaya naman tiningnan niya ng seryoso ang hangal na chief master sa baitin utok ng mas malapit sa leeg ni Zhao Long ang kanyang hawak na patalim at tinanong ito kung ano sa tingin niya ang masasabi nito sa kanyang alok. Sa mga banta ni Yechen ay hindi agad nakasagot si Chief Master Gehong kaya naman muling nagsalita si Yechen at sinabi na sila ngayon ay nasa pang yun stage at napakaraming nanonood sa kanila kaya naman kung papaslangin siya nito ngayon ay para na rin binigyan ng malaking kahihiyan ang kanyang pangalan at buong tiyang peak dahil labag sa patakaran ng Heng Yusek ang pumaslang. Dahil hindi rin nagsasalita si Chief Master Gehong ay dinagdagan pa niya ito at sinabi na napakarami na niyang nasayang na resources sa pagsasanay sa hangal na si Zhao Long kaya naman wala na rin kwenta kung mamatay itong kasama niya ngayon. Sa mga pagbabanta ni Ye ay hindi na nakapagtimpi si Chief Master Gehong at nagpakawala na ito ng napakalakas na aura sabay sinabi sa ating bida na kung hindi niya papakawala ng kanyang disciple ay tutulungan niya ito. Pagkatapos magsalita ni Chief Master Gehong ay tuluyan na nga siyang naglakad patungo sa ating bida habang naglalabas ng napakalakas na aura at DC dido na nga itong paslangin ang ating bida subalit bago pa man makalapit si Chief Master Gehong ay may misteryosong boses ang nagsalita mula sa malayo at sinabi sa hangal na Chief Master na ang pagpatay sa isang outer disciple ay napakalaking krimen at dagdag pa ng misteryosong nagsalita ay labis itong labag sa patakaran ng kanilang sect. Sa sinabi ng misteryosong boses ay napatihil si Chief Master sabay lumingon sa malayo at sinabi na si Yechen ay gustong paslangin ang kanyang disciple kaya naman tinanong niya ang misteryosong boses kung nais niya lamang ba na tumayo at walang gawin habang pinapaslang sa kanyang harapan ang kanyang disciple. Sa sinabi ni Chief Master Gehong ay natawa na lamang ang misteryosong boses kaya naman muli niyang pinaalala sa hangal na Chief Master na parehas silang nagkasundo na itaya ang kanilang mga buhay sa gagawin nilang laban kaya naman paano mo masasabi na gusto lamang paslangin ni Yechen ang iyong disciple na si Zhao Long. Dagdag ng misteryosong boses ay inurong na ng ating bida ang kanyang desisyon na paslangin ang iyong disciple kaya naman maari mo nang iligtas ito subalit kapalit nito ay babayaran mo ang kanyang buhay. Sa sinabi ng misteryosong boses ay napakunot na lamang ang noon ng hangal na chief master sabay napaisip ito ng malalim kaya naman nabalot ng katahimikan ng buong Feng Yun stage. Maya maya pa ay natapos na din sa pag-iisip si Chief Master Gehong at kahit labag sa kanyang kalooban na palampasin ang kalapastangana na pamamahiya ng ating bida ay napagdisasyonan na lamang niyang bayaran ang buhay ng kanyang hangal na disciple. Ibinenta ng malakas ni Chief Master Gehong ang isang bag na naglalaman ng mga spirit stone patungo sa ating bida kaya naman ang makita ito ni Ye Chen ay agad niyang binitawan ng hangal na si Zhao Long. Matapos makuha ng ating bida ang karampatang bayad ng Chief Master ay tuluyan na itong umalis ng Feng Yun stage kasama ang hangal niyang disciple subalit so bago pa ito tuluyang umalis ay binantaan pa niya ang ating bida at sinabi na pagbabayaran nito ang kanyang ginawa balang araw. Sa sinabi ng hangal na si Chief Master Gehong ay nakangiti lamang ang ating bida at sa isip-isip niya ay hihintayin niya ang araw ng paghihiganti nito. Abangan sa susunod nating video ang mga magiging kaganapan kung saan malaki-laki ang nakuhang bayad ni Yechen kay Chief Master Gehong para sa buhay ng hangal niyang disciple. Bukod pa dyan ay makikita din natin kung paano pag-aagawan ng mga hangal na peak leader ang ating bida matapos malaman ng mga ito kung paano tinalo ni Ye ang 5th stage Chi Condensation level na si Zhao Long at buong tapang nitong hinarap si Chief Master Ge Hong. Sa pagpapatuloy din ng ating kwento ay muli na namang mapapalaban ang ating bida sa mga malalakas na disciple ng Heng Yun Sect at matapos ang ilang kaganapan ay mapagtatagumpayan na niyang umangat sa second stage chi condensation level kaya naman kung nais mong subaybayan ang ating kwento ay mag-like, comment at wag mo na rin kalimutan e open ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.